ito po ay kasama sa aming layunin this year, para suportahan lahat na mga kakailihan po natin. Basta pagdating sa trabaho at livelihood, nandito lang po ako para sa inyo, and rest assured, ito lang po ang umpisa ng suporta ng provincial government at suporta ng gobernador po ninyo moving forward. Sa pulang kita perdedara buka mo nga ilugan. We must thank our support system for all of our success. Kasi alam po natin it wouldn't be possible without them. Of course, not only do we thank our awardees for their success, but we also thank them for the great pride and joy that they have brought to Ilocos, Norte. On behalf of the provincial government and on behalf of the over 600,000 Ilocanos, thank you for putting Ilocos Norte in the spotlight. And thank you for carrying the banner and the reputation of Ilocos Norte. Capital Express. I'm happy, of course, to be here. May bago po kaming programa sa PGIN na Agree Ka Dito Hotline, kung saan pwede mag-request ng kahit anong kailangan po ninyo pagdating sa agrikultura. At kasama po doon ang mga livestock growers at ang mga fisher folk at ang mga salt maker. Okay? So please, mag-request lang po kayo. We look forward. Talagang bilang gobernador po ninyo, ibibigay po namin lahat ng kaya namin para sa inyo. Once again, welcome to Capital Express. Congratulations sa inyong lahat. Christianina.